dapat talaga pakita na walang kinikilingan. Kailangan mo talaga ng solo investigation. Hindi pa na-showcase. Karang may showcase din tayo. May burden of evidence na kailangan pang ilabas, di ba? Anong gagawin ngayon? Huwag proteksyonan yung mga kasama. Sumurrender ka na. Lahat yan, galit sa akin. Pero magdodonate tayo ng sandwich. Yung kay, kay Amalos Torture. Alat kayo pala. Sa nangyayaring mga karahasan sa eskwelahan, age of criminal liability, ibababa ba? Senator Amy Marcos at Senator Marcoleta, may problema nga ba sa confirmation ng 5 general? Senator Marcoleta at Senator Alan Peter Cayetano, kakasuhan kasama ang mga Maleta Boys ni dating Senator Trillanes. At pre-trial conference ng impeachment ni VP Sara, natapos na. Papunta na ba tayo sa exciting part? Yan ang mga usapang dapat mong salihan! Live from the BNC Studio, narito ang Politiko Talks. At narito ang ating mga makakatalk. Veteran journalist fact-checker Marichu Villanueva. Ang ating mga panelista, ang musikerong abogado, Atty. Jimmy Bondoc. At ang resident political expert na hindi nauubusan ng opinyon, Falcis. With our special guest, Medal of Valor awardee, retired Colonel Ariel Querubin. Nagsimula ang pasukan ng ating mga anak sa eskwela, pero ang tanong ng mga magulang na gaya ko, safe ba ang ating mga anak pagpasok sa eskwela? Pag-usapan natin po yan at syempre ang mainit na usaping politika. Kasama po natin ngayon sa gabi ito ay si retired Colonel Ariel Querubin. Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome to the show, Colonel. Ang unang tanong ko kay Colonel, bakit Colonel, ang alam ko pa ikaw nag-retire, magiging general ka. Bakit dapat tawagan ka naming general? Actually, yung pension ko po, retired Brigadier General. Yes. Yun ang pension ko. Yeah, automatic yan. Kaya lang po kasi, nung nag-retire po ako, wala akong pabaon. Kaya mas gusto ko na Colonel yung, itawag lang sa akin kasi wala po akong noon eh. What do you mean by pabaon, Colonel? Hindi kasi yun ang practice nung araw. Pagka nag-retire ka, meron kang binibigay sa'yo na... Na extra. Na extra. Sino Aside from- nagbibigay? Well, kasi Tradisyon. nung time na yan, di ba, masyadong prevalent pa yung corruption sa armed forces. No? Okay, kaya naging, di ba, naging AFP, reform the AFP. And si Colonel Querubin, ang mga sinasabi noon na military rebels noon. Yes. He has a Anti-corruption. Anti-corruption. He has been waging the anti-corruption in the AFP. Pero ngayon, medyo habang tumatanda, siyempre nagiging statement na si Colonel. Hindi na siya, ngayon, military rebels. Anyway, sa una po nating pag-uusapan ngayon sana, gusto ko po malaman ang inyong political stance ngayon. Kayo tumakbo noong May 2025 Senate elections. Saan party po kayo ng political party kayo tumakbo noon? Nabigyan po tayo ng CONA, ng Nationalista Party. But I was Certificate in CONA. Certificate o... Acceptance. Nomination and acceptance. So ngayon, hindi man tayo nasama sa admin slate kasi they limited lang sa mga major political parties 3. Okay. So pang-4 kasi ko eh. Okay. Nationalista Party. Yes. And unfortunately, kasama kayo ni Jimmy Bondoc na hindi pinalad. Oo, we have something in common. Pero millions of votes. Oo. Madami pa din ang naniniwala. Kami po yung mga totga. The one that got away. Yun. Parang ang military hilig sa mga acronym. CONA, TOTGA, mga military. Siya lang ako, talo talaga. Pero speaking of mga senatorial candidates, that's a justification why yung 24, napaka-onte. Because hindi masyado representative ang 24 senators with 100+ million Filipinos. Ang daming qualified and willing to serve. Yes. Since na biro na natin si Atty. Jimmy. Sulitin mo na. Linggo-linggo naman eh. Okay na. Nakipag-areglo daw yung mga family ni Rene Baterbonia. Totoo ba? Yung sa Ateneo. Oh, it's not yet done. Ito ay ongoing negotiation. In fact,
I cannot reveal, of course, the Pero ano ang details. ballpark figure na amount na pinag-uusapan? Nako, of course, Settlement daw eh. Of course, we're not at liberty to say the ballpark, but I can give the legal basis. No? Oh, yeah, Kasi may okay. mga cases naman na alam ng mga abogado, yung Cariaga versus Laguna Tayabas, yung Yusef versus Zarate, where sinasabi na ang court may award damages based on probable future earning capacity. So pwede mong computein yung, it's not speculative. It is it's realistic na baka ito ang kinita ng ganyan katalentado na bata. So we have based it on that, multiplied it by yung life expectancy niya, which is again a computation provided by law. And usually, we can look at UAAP players who do Yes. well after, Yes. kung ano yung career nila, ano yung potential earnings. Similarly situated. No? With And- life expectancy. Yes. So And the- yun yung magiging ano. Ang balita ko lang po, siguro ito pwede ko namang ibalita Mathematics. sa buong bayan. Oh, sige, The para may scoop family, ang Politiko the Talk. family is definitely not greedy or yung nag-iisip talaga ng pera. In fact, they're looking for a moderated amount other than the one prescribed by jurisprudence, no? So, maganda, it's refreshing no na makilala tong mga tao na to. Kasi talagang mas importante sa kanila hindi yung pera, Yes. but they want the truth. Attorney They want Jimmy, answers. Colonel, sorry, Marichu, tanong ko na si Attorney Jimmy, sulitin ko na. Kasi syempre, nakita ko yung wake or yung last day of the funeral. And then syempre, grieving pa din talaga si mother. Definitely, And ang narinig ko dun is something about kung yung katotohanan. Parang hinahanap pa din niya eh. So ang tanong ko in terms of the settlement, aside from the money, and I know that's not the most important or hindi talaga yun yung habol nila eh. Meron bang other things that you can disclose to us na hinahanap nila sa settlement? Like apology or what else? Ano bang hinahanap? Dadagdag ko na ha. Given yun, oo. Sige, go ahead. Dadagdag ko na. May complication. Ano? Kasi ang CIDG, pumunta na sa DOJ kanina, nagiging military tuloy ako Department of Justice, Yes, CIDG, Criminal Investigation Detection Group ng Yes, PNP, yes. nag-file ng Nag-file. complaint against Coach Ted Baldwin and 10 others. So paano, nag-agree na yung family ni Baterbonia na out-of-court settlement? Paano yung criminal aspect? No, nito? that's not completely accurate. Ang pinadala po ng CIDG, as far as I know, but I am open to correction, is a recommendation. It's a recommendation. To the DOJ. Yes, so it's not a filing of Hindi anything. pa. It's a recommendation. So, kami po, I can assure you that as lawyers, we're just making sure na hindi sila Agrabyado. ma-agrabyado. But definitely, lahat ang hinahanap namin is always according to the law. Oo. Pero ito criminal, Republic of the Philippines na to, hindi na to yung Yes, but of course, you family. need the private complainant. Sila kasi yung, siyempre, pagbabatayan ng testimony. Oo. Di ba? So maski mag-out of court yung family, magpapatuloy pa rin yung Republic of the Philippines. Oh, kasi it's a public crime. No, it's a Yes. public crime. It's the difference Anti-hazing Yes. Kaso Anti-hazing. recommendation pa lang. Recommendation It pa might lang. not That's a even big be filed. difference. Yes, It yes, depends. yes. Sa DOJ. Yes. Again, that's as far as I know. We are also relying so much on public pronouncements of the pertinent agencies. Ikaw, tanong ko ng tanong. Ako Ako tatanungin na kita. naman. Oo. Kasi yung Tweety Bird mo, ang kanina kasama We natin just si... saw Kong Mike. Oo, Mike Defensor. Kanina Ikaw sa... naman, gusto mo akong tanungin tungkol sa kanya. Uy, ang bait niya sa'yo, Ano? ha? Bakit? Kahit na ikaw Bakit sa mo- kanya bakit hindi daw? masyado. I have to reveal eh. Oh, bakit I don't daw? think it's a secret naman. Nagtatampo daw si Kong Mike nung last guesting niya. Sobrang positive ko daw and then tinira ko daw siya kagad sa social media ko. Eh, bakit- Pero sabi naman ni Kong Mike, alam naman niya, opinion ko lang talaga Oh, yun. So, yes. thank you to Kong Mike for respecting that. Pero ang tanong ko muna. Oh. Ano yung sinasabi mong magpapaiyak kay Kong Defensor? Hindi, sabi kasi ng Tweety Bird ko, so syempre kanina nag-file ng NBI ng human trafficking charges na Yeah. matagal nang tinis Pati ni asawa. NBI Director Melvin Matibag. Yes, buong family. Ang balita lang naman ng Tweety Bird ko, meron ding mga AMLC cases na Money ipafile laundering, money laundering. against Kong Mike to issue mga freeze orders. Okay. Yung assets Kaya iiyak. ng Pax Libera at saka ng Cliff Point. Baka ma-freeze. Kaya naiiyak. mahirap na pag ma-freeze. Wala ka ng perang ma-withdraw. Paano na yung pang Jollibee mo or pang McDonald's? Hindi lang iiyak yan, nakagalpak na ng... Ngayon lang naman ang sabi ng Agol-gol. Tweety Bird ko. So, good luck and all the best to Kong Mike. All the best. Sabi nga niya kanina hindi, wala naman akong problema kasi kung sakasakali, una ko lang na pagkakakulong yan. Si Kernel nga, 2 beses na nakulong. May bala pa.
May shrapnel pa. Ito tatanong ko sa tatlong gentlemen. Question for the three gentlemen. Do you think po, pinatatahimik lang si Kong Mike Defensor sa mga kasong sinasampa sa kanya? Let's start with Colonel. Sa akin, hindi naman siguro. No? Kasi yung mga kaso naman na ifa-file nila, yung hindi naman, una, di ba sabi niya, binubusalan sila. Yeah. The fact na nakalabas sila ilang beses na paulit-ulit sila na may mga press conferences, hindi naman sila nabubusalan. Okay. Attorney Jimmy. More than binubusalan, I think they're being discredited. Which is expected sa sobrang gravity naman ng mga very accusations. serious, No? yeah. So, syempre, those people accused will not go down without a fight. Yeah. No? So, the best strategy for them right now is to discredit Mike, discredit the Marines. But for me, pakinggan pa rin natin yung Marines. Tingnan natin, tayo ang humusga kung totoo. It should go through the scrutiny of the courts. Attorney. Gugulat ka, Marichu, paradoxically, it's a yes and a no. Wow. Yes na pinupolitika, no na hindi pinupolitika. Yes, pinupolitika because syempre, the government wants to be able to counter any criticism from critics like Kong Mike, no? Hinanapan siya ng kaso. Ang problema ni Kong Mike so far, kaya no din yung sagot, is may evidence kasi may initial evidence linking, no? Okay. Kung wala naman talagang ebidensya yan, ang hirap talaga politikahin. May paper trail baga, di ba? May paper trail and may raid na nangyari, etc. May defenses si At Kong may Mike. mga biktima. Kong Mike will have his defenses, for sure, no? Pero the reason why I say politika yan at hindi politika, kasi hindi politika dahil may ebidensya, initially, that can be debunked kung malakas ang defense niya. Pero politika yan because syempre, hindi naman uusad yung kaso na kasing bilis. I'm not naive to say na uusad yan ng ganong kabilis kung hindi kalaban ng gobyerno si Kong Mike. But, ang problema ni Kong Mike, problemahin niya yung ebidensya. So he will just have to debunk that if he can. Yeah. On that note, let's start our favorite portion of this show, patok o putok. Explain natin kay Colonel. Pag patok, sir, positive, you agree. Putok, you don't agree. Para, pwede din mag-middle ka. So, let's go with our headline number 1. Dalawang senador kinwestiyon ng kumpirmasyon ng 5 general. Matapos itong matuloy kahit tumutol si Senator Marcoleta, humihingi naman ng klarifikasyon si Senator Amy Marcos sa legalidad ng mga kaganapan. Pero for you, ang confirmation ng 5 generals, patok o putok? Tamang-tama to kay Colonel. Nakasagot agad, patok. Bakit po? Dapat talaga naman ma-confirm na rin yun, no? Kasi, Yung 5 generals. Yeah, maalala ninyo na na-delay yung kanilang confirmation sa nangyari. Opo. So, pati sila naapektuhan yung iba doon dahil sa nangyari, baka hindi na nila makuha yung susunod na rangko nila kasi nalampasan sila eh. Dahil, di ba, meron kasing policy na dapat more than a year ka pa bago ka mag-retire. Yes. So, dapat talaga na... hinahabol yung period na yun. Yes, dapat ma-confirm lang sila. Pero at the same time, meron din kayong... nangyari ba yun sa panahon yun noon? Wala naman nangyari yan. Kasi sa akin nga, hindi man ako nakapag-appear dyan dahil nasa Australia tayo. Sa Colonel ka lang. Hindi, Colonel, you went to the CA. Yes. Nung na-promote ako ng Colonel kasi nasa Australia. So, madalit sabi, hindi ako nakarating doon sa confirmation. But I was confirmed. Mas maganda nga yung nangyari kasi hindi ka natanong eh. Kasi under the Constitution, Colonel and above ang mga pass. Hindi ka nag-isa ng CA. Pero Medal of Valor naman, ano pang... Well, alam mo, noon pa namin kinokontra nga yung sistema na ganyan. Kasi makikita mo, Lieutenant Colonel ka pa lang, naghahanap ka na ng padrino. So, napopoliticize na. Kaya yung sabihin nila na maging apolitical tayo, hindi nagkakatotoo na ganun dahil Lieutenant Colonel ka pa lang, naghahanap ka na ng padrino. So, baguhin sa susunod na konstitusyon. Yes, yan ang gusto namin na mga military reforms ba? Na dapat, ang subject lang nila for confirmation, yung mga position na mataas, mga 3-star, gano'n. Generals. Okay. Akala ko sabihin mo sa 3-star civilian up, lang. no? 3-star up,
Alam ko Mga sabihin mo, ganun. civilian na lang, wag na isama military to depoliticize the military. Hindi naman din kasi ano yun yung mga foreign service Sabagay. di ba kailangan dumaan Foreign din. service officers up and ambassadors. Yes. Sige. Attorney Jim, ikaw, patok o putok? Kailangan ko pong gitnain ang sagot ko, no? Kasi sa isang banda, tama naman po yung sinasabi ni Jen na hindi naman nila kasalanan yung pagkakadelay sa kanilang appointments. No? Ang dami nangyari sa Senado. Pero sa kabilang banda, tama naman po yung sinasabi ng ating mga kaibigan na senador that in the law, kailangan talaga may 1 year or more remaining sa iyo before mandatory retirement. The bigger question na hindi pinag-uusapan so far, pero baka pag-usapan na is, are these revolving door appointments? Bakit? Kasi di ba, you have to remember, and again, teorya lang po ito ng isang karaniwang tao. Okay. Pag nag-appoint ka kasi ng isa na soon to retire, the next year, you get another chance to appoint again to preserve your influence in the departmental structure or the AFP structure or Paano the naman military tataas ang structure. rango yun kung i-stop mo yung ano? Di ba kaya Hindi, ang sinasabi ko lang is this is a question na propounded to me by some friends, no, na is this, I'm not saying it is, but is it possibly a revolving door appointment? Ako, I couldn't Of the see it. president. Sa akin na to, attorney, yes, hindi naman siguro kasi alam mo yung revolving door policy na noon pa yan na Yes. na nag-professionalize ngayon ng armed forces, hindi na sila ganon. Yeah. No, I'm bringing up Yung lahat para ma-promote. I'm bringing up a public opinion that is just starting to bubble up. Okay. Magandang pag-usapan dahil baka yun yung dahilan kung bakit may tututol. Otherwise, bakit sila tututol kung meron lang namang ma-appoint na karapat-dapat namang ma-appoint? Except for the lack of the 1 year left in their tenure. Let's ask Attorney Jess. Baka lagdatin Patok si o putok? Attorney Jamie. Bakit? Sabihin ko, both, patok and putok. pareho Ay, kayo. dito muna sa putok. Baka lagdatin si Attorney Jamie kasi sabihin ko, tama naman si Senator Marcoleta. Baka And lagdatin si Senator Attorney Jamie. Amy. Si Senator Amy Ay, din. ayoko sa kanya, doon tayo kay Senator Marcoleta na lang. Okay. Lawyer kasi si Senator Marcoleta. Okay. So, legally, no, and hindi na ako lawyer. So, hindi ko na Okay. masyado i-focus. Okay. Basta tama si Senator Marcoleta doon sa 1 year. So, hindi ko na i-focus. Doon ako sa patok. Kasi politika syempre yan. nga, force majeure, na parang hindi naman kasalanan ng 5 generals na hindi sila na-appoint kasi syempre nagkagulo yung ating 24 or 22 senators. So, sa akin, okay yung parang mercy or grace na binigay ng Senado to confirm them. Ang question na lang ay may mag-question ba sa appointment? Yeah. Meron bang general or senador magpa-file sa SC? I don't think it will be popular or appealing for them to question na mali yung confirmation. Si Senator Amy nga, nag-question sa Civil Service Commission. Magpa-file ba siya sa Supreme Court? Sa Civil Service Commission lang naman yun eh. Baka first step lang yun. Ang importanteng question kasi yung to declare it unconstitutional or void Yun. sa Supreme Court. Yun talaga yung magagalit yung mga generals. Is Senator Amy Marcos willing to do that? So obviously hindi. Kasi nag-civil service muna siya. Malay ko ba? Baka matapang talaga si Senator Amy. She's exhausting all available remedies. Pero Marichu, Pwede. wala sanang magalit sa akin kasi I'm all for the confirmation ng mga deserving na tao. Kaso parang we're entering into an age where certain laws are parang discretionary kung susundin natin or hindi. Kasi ang linaw po ng batas. I think what they should do is, alam mo, lahat naman tayo kapag may batas na talagang tinamaan tayo, minalas tayo, we suffer the consequences, no? Okay. Pero ayoko naman po mangyari yun dun sa mga general. Tanong natin sa general mismo. Ano po ang feeling, yung moral ng AFP kung tama naman yan. sa ganitong situation po? Well, of course, pagka hindi mo kinonfirm yun, hindi maapektuhan talaga yung moral din ng mga ibang mga generals na up for confirmation. Kasi, ano to yan yung proseso na sinusunod nila. Yeah. Dapat ma-confirm sila. Para mataas yung promotion. Otherwise, i-retire sila na Tama. na hindi nila nakuha yung ranko na yun. Although, Okay. Mami Chu, para lang mabigyan ng perspective point. yung sa legal, no? Although suspended ako, I have to say talaga, meron kasing concept ng court of equity. So baka yun yung Kung walang ini-invoke ng mga batas. senador na may equity. So kung dumating man yan sa Supreme Court, hindi din ako sure na unanimous ang Supreme Court Correct. na invalid yung appointment. Baka yung ibang justices will say based on equitable circumstances, valid. Okay, on that note, let's move on to headline number 2. Headline number 2. Ex-Senator Trillanes kakasuhan ng 18 ex-Marines.
Kasama pa sa kaso ng Maleta Boys sina Senator Marcoleta at Senator Alan Peter Cayetano. Ang mga kaso na isasampa ni Trillanes, patok o putok? Gigil na gigil akong tanongin ito kay Colonel. Patok ba to o putok? Patok. Bakit po? Well, sa akin kasi nung, di ba, maalala ninyo when I came out initially, nung lumabas si Orly Gutesa. Last year. Sabi ko, Orly Regala Gutesa, you made me proud as a Marine. Marines. Yes. Hope other security details similarly situated will come out if they too are bothered by their conscience. Lahat. Pero nung lumabas sila, 4.5 months later. And ang ano dito kasi, sabi ko nga, sana kung mainit-init pa noon, dahil lahat naman tayo, we were all in search of the truth. Still. Lahat, hanggang ngayon. Yung totoo. Kung yun sana ang ginawa nila nung una pa lang, na i-file nila yung complete affidavit nila, hindi sabihin na natin allegedly adulterated na. So ngayon, dumaan sila sa maraming press conferences. Napansin din natin na pabago-bago yung mga testimony nila. Di ako mismo na nanunood. At first nga sabi ko, I really wanted to give them the benefit of the doubt. Pero nung nangyayari na yan na babago-bago, may dagdag, may bawas, maganon. Tapos marami na sila naakusahan na pwede naman nilang i-file na yon sa korte. So Diba? you agree with Senator Trillanes filing them? Well, it is his right. Karapatan Trillanes. niya yon na mag-file ng kaso. Di bahala yung korte na mag-determine ba kung are these people na nagmalign sa pangalan niya, are they liable? Yeah. Di ba? Opo. Attorney Jimmy, alam ko yan paborito mo, patok o putok? Alam niyo, magugulat kayo. Ako, ang sagot ko ay patok. Wow! Mabuti okay. nag-file ng case si Sentry. Oh. Dahil po, at least, dadaan na sa tamang proseso kung meron bang katotohanan yung sinasabi ng mga akusasyon sa kanya. Bakit po? Kasi po, these are charges brought against him, no accusations, nung siya ay public officer, I think, more or less, no? And kapag public officer ka, in Vasquez versus CA, sinabi, proof of the truth is a defense. No, sa normal pong libel kasi, sa normal libel, proof of the truth is not a defense, no? Malis lang ang importante. Pero pag public officer like Sentry, pag napatunayang totoo yung sinasabi against him, it is a defense. Which means, lilitisin po sa korte kung totoo yung sinasabi against him. Pero let me correct you. Senator Trillanes is no longer a Yes, senator. but before nga, some of the allegations were brought against him, yung mga sinasabi. Yung sa ICC, he was talking about yung sa maleta, Yes, na yung pambayad sa maleta ICC. na may He $2 is no million. longer a senator. Yeah, hindi na siya noon. Hindi na siya So senator. hindi na in his capacity as a senator. In any case, susuriin pa rin yung proof of the truth dyan, And no? he's still a public figure. Kahit na It is hindi still a public public officer. figure, Yeah. oo. So, I'm not sure what the case says about that, no? Pero palagay ko, dadaan na finally sa pagsusuri yung mga akusasyon laban sa kanya. Okay. So, patok. Attorney Jess, Ako din, patok. Siyempre, dahil sabi ng 18 Marines or 18 bodyguards, dinala daw nila yung maleta or yung pera sa Magdalo, HQ, nung isang beses. And then the other instance, sinabi naman nila sa bahay mismo ni Senator Trillanes. So, like Attorney Jimmy, kung totoo yon, mapapatunayan yon na totoo or mali. So, yun yung sinasabi ni Senator Trillanes na libelous because una, mali-mali, and then the fact na they're insinuating something wrong with being given money or the fact that he was given money at all, may insinuation, I don't know, corruption or what. Yun yung pinapalabas ng 18 Marines sa side ni Senator Trillanes. Pero kalilimutan na muna natin yung 18 Marines kasi may bagong element dito sa case eh. Ano? Kinasuhan din si Alan Peter Cayetano at si Senator Marcoleta. Marcoleta. Oo. So, syempre, patok na patok sa akin yun. kasi hindi siya covered ng parliamentary immunity. Kasi nga, rogue, blue ribbon hearing, di umano. Wala yung siyang kanilang parliamentary hinog. immunity. So, matetest din yun. Yung yun, mga matetest din legal yun. theories ni Senator Trillanes. At alam mo, si Senator Trillanes, file yan ng file.
alam mo, ang hindi nalalaman ng mga iba, like si Congressman Toby Chanco, when he filed a case against me, you will have to appear in court. Mag-witness ka, ma-hassle ka eh. You'll spend your time in court. Si Senator money. Trillanes, walang pakiyan. Willing yan mag-testify He in has court. all the time. Yes, pati yung 18 Marines, si Senator Marcoleta, si Senator Peter Cayetano, they will have to Madidistort appear sila. in court kapag naniwala yung DOJ na may libel, kapag naniwala kay Trillanes. No? So, happy ako kasi bardagulan yan legally. Pero mas ayoko na yung maleta eh. Mas interesado ko sa human interest kay Colonel Querubin eh. Kasi kasama mo doon si Senator Trillanes, si Danny Lim, and as military rebels. Ano ba, nagkahiwalay-hiwalay na kayo, sir? Well, hindi naman din, no? Kasi I'm still very consistent military reformist. No? Wala nang bago sa akin. Kasama pa rin natin yan. In fact, sa mga bata nga, sa Magdalo, no? Every time na maimbita tayo, natutuwa lang ako kasi God-centered sila, family-oriented. Bibihira yun na makita mo na bago sila magdadasal, tapos yung pamilya na andon. Doon ako tuwan-tuwa na ito mga to, very idealistic. No? Pero po, sa inyong point of view, magkakaroon ba ng sa Marcos administration ng ganitong military rebellion? Ganito yan, no? Every time I talk nga sa mga junior officers na yun, I never talk to my son, I never talk to senior officers, no? Oh, by the way, ang anak ni Colonel Querubin works as a major in the Presidential Security Command. Wow. He got an award today. Sabihin mo naman, sir, kung sino yung anak mo. Congratulations, no? Jamie, you really you're the source of pride sa family. So keep it up. So hindi walang danger si President Marcos na makudeta rin ng military? Well, sabi ko nga, yung bata kasi, wala akong pinapakialaman sa kanila, sa mga anak ko, kung anong gusto nila. Going back to yung sinasabi ninyo, every time I talk to junior officers, no, with the rank of lieutenant captains, sabi nila, sir, is it worth taking the risk? Meaning, kasi marami nag-agitate eh. Oo. So, sabi nga nila, every time we see you on TV, the subtle message is, you have learned your lesson. Well, true enough. When I reach my age, hindi pa ako matututo, di ba? O, ilang taon na ba kayo, sir, if we may ask? 70 pa lang naman, 70. Sir, Philippine Military Academy, class 1979. Yes. Marami silang mga mista dyan ngayon. Ano ang sentiments mo naman sa nagtatagong Senator Ronald Bato de la Rosa, na PMA-er din? Well, ganito yan eh. Kasi nagtago rin tayo, no? Yes, Yeah, that's remember, right. I lived the life of a fugitive. Oh, yeah. So my reward at that time, from 300, tinaas nila na 500,000. Ang alin? Ang reward. Yung reward Ang ko. baba! Ang Hindi, baba kasi naman! Ang laki na yan nung panahon namin. Mababa nun, ngayon, milyon na yun dapat, di ba? So, well, parang walang pinag-iba yan. Nung panahon namin, para ka rin nakakulong eh. Okay. Pero ang diferensya lang, walang cellphone noon. Military stockade, you mean? Nakakulong kayo? No, he means wala rin siyang liberty of movement okay. kasi nagtatago siya in a space. Madalit sabi, ang sinasabi ko nga eh, kay Bato, nakakulong din naman yan. Malaki lang nga yung kulungan niya. Grabe! Humingi ba ng tips sa'yo kung paano magtago na hindi mahuhuli? Huwag ka masyadong gumamit ng cellphone. Kasi yung panahon nila ng Motorola lang eh. Hindi man matrace yan, analog. Oh. Hindi na matatriangulate. Hindi matatriangulate. Pero ngayon Pero do you feel any sympathy or empathy for Senator Bato dahil nagkapareho kayo ng sitwasyon? Kaibigan ko yan eh. Alam mo, may mga pinagsamahan din kami. Mga PMA-er. Kasama ko yan sa mga shooting competition, mga Junior officer pa yan, nung dumadalaw kami sa Davao eh. Okay. So, On that note, naman siya. let's go to headline number 3. Headline number 3, Impeachment Pre-Trial Conference ni VP Sara natapos na. Mga witness at mga ebidensya na pag-usapan na. Papunta na tayo sa exciting part. Ang pagtatapos ng pre-trial conference, patok o putok? Let's ask first, Colonel Querubin, if you are watching the impeachment pre-trial ni Vice President Sara Duterte, ano po sa inyo? Patok o putok? Pwede bang Middle lang. Pwede. Sige Ginagawa po. natin yan. Well, naman din, no? Naandyan na kasi. Kumbaga sa, excited nga ako na manood
yung para malaman din natin yung katotohanan. Kasi palagi yan ang ano natin, ang basihan natin eh. Dapat yung malaman natin yung totoo. Yung totoo na nangyayari. So, At nangyari, di ba? So inaantay ko, very excited ako na manunod ako nung Pero wala ka impeachment. pang decision at whatsoever kung anong, wala ka pang bias. Wala, kasi kahit na masama senador, di ba, sabi nila dapat impartial sila. Eh. Kung magsalita tayo nga dito, naging partial na rin tayo. Okay. Di ba? Attorney Jimmy, ex-senador. Ex-senador na Wannabe. natalo. Ex-senador. Grabe ka, Mami Ju. Parang kang bakla, ha? Ex-senador, ha? Wannabe. Ay, ganun ba yun? Using the language, di ba? Okay. Una sa lahat, mag-ingat din tayo sa pag-uusap nito kasi according to the rules, parang naglagay sila ng sub judice rule, no? According to the rules. Sila lang, applicable yun sa kanila, hindi Hindi, sa atin. kasi pag lawyers, medyo nag-iingat din po kami. Okay. However, syempre, Patok. patok in the sense na at least tapos na yung mga very, parang very, clerical almost. pre-trial na. So at least let's go to the meat of the discussion, no? This national discussion. Yeah. Kasi I'm very confident, and you all know my political leanings. I'm very confident that given an impartial tribunal, mapapakita naman na inosente ang ating Vice Presidente. However, excited ako na makita ng taong bayan at matest yung credibility ng witnesses, particularly yung si Ramil Madriaga. I'm excited dahil palagay ko po meron tayong mga matutuklasan dyan na in favor of the Vice President. Let's ask Attorney Jess kung ano naman sentiment niya. Patok o putok? Well, last week, no, sa akin, patok ang pre-trial. Last week kasi, sabi ni Attorney Jimmy, delikado daw na nakita ko yung pre-trial brief. Wala na, nakita ko na eh. Di ba sabi ko last week, nandun si Mary Grace Piatos. Proven correct. Ang galing talaga ng Tweety Bird ko. Ano nga si Mary Grace Piatos, inamin na ngayon. Andun din si Ramil Madriaga, Sani Trillanes, but not just sa prosecution. What I said last week, di ba, nandun din sila sa defense. Kaya nga may issue yung prosecution at defense sa media, nagsasalitaan sila about quote-unquote common witnesses or common documents. Kaya daw tumatagal yung pre-trial, ayaw mag-common na marking or something, no? So, yun pa din ang aking curiosity. How will the defense handle a witness like Sani Trillanes? Never mind Ramil Madriaga because I'll give to Attorney Jimmy, baka magisa nila sa examination, no, ng defense. But I doubt si Sani Trillanes, Melvin Matibag, Boyeng Remulla na nandun sa list of witnesses ng defense. I doubt na itong mga to ay hindi hostile witnesses na mapapabaliktad nila in their favor. Tatanong ko itong dalawang lawyers. Mag-simulation tayo. Kung kayo ang mga lawyers, si Attorney Jimmy kay VP Sara, ikaw sa House Prosecution. Hindi, balik na rin natin para mas masaya. Pwede ba yun? Sige. Para ma-challenge kayo. Sige. VP Sara ko. VP Sara ka. Tapos ano itatanong mo? Kulong muna yan. Kay Jess muna. As VP Sara lawyer, ano itatanong mo kay Grace Piatos? Kung dumating si Mary Grace Piatos, kung may dumating na Mary Grace Piatos, okay. Ang una kong papagawin ay syempre, magpapa-executive session ako. Hindi ko siya kung lawyer ako ni VP Sara ha, hindi ko siya ipapa-publicity na public trial. Because exception dapat si Mary Grace Piatos. Intelligence nga pala. Because confidential agent siya. Ang galing kong lawyer kahit na VP Sara ako, di ba? Senator Judge, I move for executive session because while you may have a right to know who Mary Grace Piatos is, the general public does not. Because it will impair. Tingnan mo si General Querubin, umuoo. It will impair operational security ng ating AFP at PNP. Malalaman yung confidential agent ko. Hindi pwede yun. Senator Judge lang dapat makaalam. Executive session. Galing, dapat hinayar ka ni VP Sara. Ikaw, Attorney Jimmy, for the House Prosecution. Naku, napakasimple. Una sa lahat. Anong tatanong kay Grace Piatos? Hindi, saan nyo ginamit yung pera, if you received at all, no, yung money, saan nyo ginamit? Is it according to the joint circular ng COA at saka ng DBM, etc.? Dahil meron namang listahan ng mga pwede niyang pagkagastusan. tatanong mo kay Pag Grace- lumabas pa lang ng konti doon, huli na siya. Teka, si Grace Piatos hindi naman government official eh. Yes, asset pero siya eh. asset siya, pero kasi... Bakit mo tatanungin yung use of money? Yun na nga, kasi yung pera na binibigay sa kanila, dapat nandun sa limited purposes na nakalagay dun sa Allowable uses. joint circular. May allowable uses. Di ba, parang- Halimbawa, pwede yan sa rental ng safe house. Pero, hindi yan pwede sa bumili ka ng safe house. Yung For salary. example, Or no? purchase of a tip.
Purchase of a tip. Or ganyan. Information. Pero hindi mo narinig yung naintriga ko sa sinabi niya. Mahuhuli daw yan. Mahuhuli daw si VP Sara kapag wala daw sa allowable uses. Kita mo, binaliktad mo yung role namin. Sinabi mo kasi, ako yung prosecution eh. Masakit sa dibdib ko, pero ginawa ko. Tatanong natin ang military man. Kasi intelligence man, sinabi na nga, anong yung siyang judge? Senator Judge, anong masasabi mo? Alam mo ninyo kasi, nung panahon namin, yung intelligence fund na nakakarating sa amin eh. Hindi nakakarating. Sa sundalo. Yeah, hindi nga nakakarating You're sa not amin. allowed, di ba? You're not allowed. Kasi yung intelligence fund, hindi naman pwedeng i-audit yan. Yes. Yeah. So, nung panahon namin, yung intelligence fund, nasa taas lang. Darating sa amin yan, object class, office supply. So, pwede mo bang pambili ng information yung papel, di ba? O kaya, maraming gasolina. No? Hindi mo naman kayang ubusin lahat yun. So, ang nangyayari nun, kung baga sa procurement, may term sila na cash disbursement ceiling. Ayan. O may CDC rin. Convert diesel to cash. Di ba? So yun yung mga, yung intelligence fund, hindi talaga nakarating sa amin. So you were hampered by corruption? Oh, yes. Because a confidential fund that was supposed to buy confidential information, hindi nyo mabili. Hindi, Kasi nasa taas na yan. binibigay sa inyo as office supplies or diesel. CDC, Ngayon ko lang narinig yun. A general question, Jen. Anong mas corrupt na panahon? Yung panahon nyo o yung ngayon? Hindi, sa armed Hindi, forces marami lang. siya kasi, hindi, sa armed forces. Siyempre, I can say it with, kumbaga sa conviction. Yes, yes. Mas professional yung armed forces ngayon kaysa nung panahon namin. So, the reforms have taken Kaya, place. well, every time na umiikot nga ako, nagugulat ako kasi 2 beses tayo nakulong eh. Ang feeling ko, marami kong atraso. Pero, sabi ng mga kausap ko, sir, salamat po kung hindi kayo nagrebelde nun, hindi tataas yung sweldo namin, yung benepisyo namin. And hindi mag-improve Hindi yung mag-improve. professionalization ng AFP, etc. Okay. On that note, let's close the headline comments natin sa politaktakan natin sa putok at putok. Let's now go to the barilan sa mga eskwelahan. Usapan natin yan sa politaktakan. Sa sandali lang po, magagap lang kami. You're still watching Politiko Talks sa Bilyonaryo News Channel, sa Politiko Talks Facebook page at sa Abante Online. Punta na tayo sa Politaktakan with Colonel Querubin. At bago tayo nag-up, nasabi ko, yung baril lang sa eskwelahan. Wow naman, bakit meron mga baril itong mga batang to? Unfortunately, di ba, yung dalawang bata, yung revolver na naiwan ng security guard niyang lolo na hindi niya sinuli sa agency. Yung isang bata, 9mm ng kanyang tiyahin na police woman, na lawyer daw. Recently lang, naging lawyer. Kawawa. Colonel, palagay ko, meron ka rin mga baril dyan na isubi nung ikaw. Well, sa akin kasi, tinago ko lahat yung mga baril ko para hindi maabot ng mga anak ko eh. Marami yan para kasi bato. Saan yung tinatago? Saan yung tinatago? Ano ako? Gun cab, di ba? Oo, Nasa ano yan, batas may naman yung disusi na ano. Yung iba nga, pinamana ko na rin eh, para wala na ako problema eh. Nasa batas yan, yung gun cabinet. Dapat may gun, Gun cabinet. sa bahay. cabinet. Dapat talagang yung mga gun handlers ba, maging responsable rin. Kasi hindi naman pwede na ilagay lang nila yan, tapos kayang abutin ba, kayang kunin. Pero what do you think of the minimum age of criminal responsibility? Huwag masyado muna tayo doon. Sa akin naman, palagay ko, pwedeng ibabaan eh. Kasi sabi ko nga, kinikwento ko eh. Yung age of discernment, would you believe, grade 6 ako, nag-iinom na ako eh. Wow! Naninigarilyo Let out na rin grade ako. 12 years old. Bakit tinuruan ka ng tatay mo, sir? Hindi Or what? kasi, nakakaintindi, masarap eh. Masarap manigarilyo. Kasi may mga commercial sa TV noon. Pa-allowed pa diba? sa TV yung commercial ng Ingat ka lang, sir, kasi yung iba yung ganito mo ng inom mo eh. Teka muna, Ikaw nung 12. babalik ko lang sa baril. Pwedeng yung age of discernment, no? Pwede, sabi ko nga. Sorry. Tapos daw, hindi kasi, sir, Tama ganito naman inom. kasi ko sa'yo. Sir, ganito dapat Ikaw may pag-inom, sir, kasalanan. Huwag ganun, sir. Inom. I apologize to the viewing public. Sige, teka muna. Kasi masyadong legal agad ito sa attorney. Balik tayo doon sa Hindi masama. nakalagay sa Sa baril.
Kasi interesado ako si Senator Bato nang mag-retire, 126 baril, Oh, di ba? yeah. Na firearms. How Kaya many nasusoli guns? sa kanya. Ikaw, sa ilan na collection mo? Wala naman kasi pang shooting lang yung mga gamit ko eh. Mga 6 lang siguro yan. Pero license yun, no? License lahat. Oo. Okay. License lahat. Parang may private army si Senator Bato, But do you, 127. yeah. Do you find that unusual, Senator Bato? 100 plus daw? Ewan ko paano niya maitatago yung 100 na baril, Oo. di ba? Parang ano. At 20 pa lang ang nasusoli niya or na-surrender. With 80 more. Hindi kami nag-surrender, by the way. We turned over for safekeeping. That's the Iba technical yung term, Oo. turnover. For safekeeping. Okay. Oo. Kasi under contest pa yung grounds for the revocation of the license. Ibabalik ko yung tanong mo sa'yo, sa mga lawyers nyo, yung age of discernment, yung nagtagtatalunan ngayon. Ay, matagal ko nang... may post ako niyan, hinahanap ko nga sa Facebook years and years ago. Oh. It's not against the Pangilinan law in general. Pero yung history natin, yung PD 603 pa lang, nung Child and Youth Welfare Code, di ba? 1974, 9 years old talaga yung minimum age. Ngayon, tayo ay bumigay sa mga UN conventions, no? And if you talk to prosecutors, no? And if you talk to people who are exposed, halimbawa, ako po, may close friend sa Mindanao nagtrabaho, ang humaharang sa mga truck nila on a weekly basis. Mga bata. Mga bata talaga. 11, 12, 13, armado. Yeah. Malalaki katawan. Nakita nyo naman yung akusado. 15, yung isa 14. Alam mo, pero natatawa mukhang ko mga bakit? 36 na. Alam mo bakit ang natatawa? Kasi yung sinasabi mong bata na yun, na 15 years old na, nakasuhan dahil Bato-bato 15 eh. Kasi yun ang cause ng kanyang nabully dahil sa haircut niya. Oh, yung mukhang ano daw. Dahil sa itsura niya. Sa haircut niya, nabully siya. Yes. Kaya natatawa ko yung pa yung binanggit mo. Ang point ko lang is I think it was very arbitrary to raise it to 15. And I think we should stop just taking hook, line, and sinker, kunyari international standards. Kasi iba po ang Pilipinas, ang bawat bansa iba. So at the very least, aralin natin ulit. Disclaimer, nung 2013, binago naman yung batas. Yung mga 12 to 15, ginawang mapupunta sa bahay pag-asa for serious crimes like Nako, murder, sa ganyan. pag-issue yan. Ang problema naman, sorry to go this long, pero bahay pag-asa, wala namang budget sa Yun LGU. nga, yun ang another issue. So, ang nangyari, it's an empty law, hindi napapanagot yung 12 to 15, tapos, in the meantime, alam naman natin by fact na yung mga 12 years old to 15 ay gumagawa na ng mga karumal-dumal. Okay, Attorney Jess, ikaw naman. But may I ask first, Colonel, anong age mo? What age are you looking at in terms of criminal liability? Well, sa akin, parang ganun. 9, 10, 11? Siya 12 eh. Sa akin kasi 12 ako nung 12. ano eh. Ikaw, Attorney Jimmy? Ako 10. 10. Okay, ang baba. So ako, baka mas amenable ako sa 12. If we have this debate, no? But something is lost in the debate, no? So let's say gawin nating 12. Pero sa akin, there should be a distinction as well in terms of what kind of crimes you should have liability or exemption. Okay. So sa akin, kung ibababa man to 12, there will only be criminal liability if a 12-year-old and above commits a heinous crime. Parang Like death penalty. murder, etc. Yun naman ang nakalagay Pero, ngayon. walang distinction ngayon eh. Except bahay pag-asa. Petty crimes or No. heinous crimes. Yung 12 to 15 sa bahay pag-asa is for serious crimes. Yes. It's for serious crimes. Okay. Like murder, nakalagay doon, like murder. Yung sa akin, we have to qualify, for example, graffiti, very low Misdemeanor. theft, Mga misdemeanor. or petty crimes. I don't think even 12 to 15 should have a criminal liability for petty crimes. Yes. Baka for heinous crimes, if with discernment, then I can see that. But my other question naman this is my question to Attorney Jimmy and Colonel Querubin, no? To everyone actually, wanting to lower the age of criminal liability. Ang problema ko, we have age of voting, we have age of drinking, we have age of sexual consent, or when you can consent. And generally, pinipeg natin yan to 18. Except yung age of sexual consent, ngayon 16, dati 12, tinaas to 16. So sa akin, yung maturity in terms of committing a crime, yung maturity in terms of having sex, yung maturity in terms of voting, there must be database or evidence base to back up why nagkaka-variance if ever. Kasi if you're mature enough to commit a crime, why are you not mature enough to do the other things? Yun yung question ko. So, yung sinasabi ni Attorney Jimmy na international standards, etc., ang tinitingnan ko dyan, the reason why we increase it to 15 is because we're trying to align it with the other ages of consent. Lagyan ko lang ng konting actions. distinction. Yung iba kasi, marriage, halimbawa, these are private acts of the voting act niya yan. Pero yung krimen to eh.
So it's a public act, no? Na we all know kids are already capable of. Okay. Yun lang naman. There's a distinction. Although I agree with most of what you said. Ako tatanong ko kay Colonel Querubin, being a law enforcement man, military man. Yung panahon nyo, ano yung may child warriors noon, di ba? Marami. Oo, di ba marami. hinuhuli din nyo yan? Yeah, marami. So how do you deal with that kind of problem? Yung Before, child Hindi, warriors. yun Bearing nga, firearms. Di ba, yun ang sinasabi natin na itong mga nagre-rebelde ng mga kapatid natin, they resort to that kasi pwede pa nilang gawing human shield, mga bata, para hindi, siyempre kung ako kunwari naghahabol sa kanila, makita sundalo mo bata, ka eh. medyo mag-hesitate ka, Oo. di ba? But that is really true, no? Mga bata na, makikita mo yung mga lumalabas pa, may mga picture sila, may mga baril na ng mga bata. 11 years old, 12. Maliit lang po na addendum, yung dapat po managot din po yung mga congressman, in the sense na yung mga 12 to 15 na sinabing dadalhin sa bahay pag-asa, hindi nila binadgetan. Someone should be talking about this dahil ang dami nating batas that become empty laws because of, again, a budget issue. And mayor. Sorry, hindi lang LGU. congressmen. Yes. Mayors. Yes. Because mayors Local on their own, government may units. local budget sila Meron naman sarili. silang They could capacity budget to it. earn. May autonomy na naman sila. And I have to say, Yes. Atty. Jimmy, Marichu, Colonel Querubin, baka hindi nyo lang alam, si Senate President Win Gatchalian, ibida ko lang ang kalahati ng Winwi. Okay. Senate President Win Gatchalian and si DSWD Secretary Rex Gatchalian, they're magkapatid. against lowering the age. Why? Why? Because they fully executed Bahay Pag-asa and the Sa Valenzuela. Juvenile Justice Law. Kasi mas yaman ng Valenzuela. In Valenzuela. Oo. Hindi, mayaman din naman yung ibang cities. Ang problema nga namin ni Atty. Jimmy, full execution. It's just political will. Yeah. It's just political capital. Ang Quezon City, ang Mandaluyong, ang San Juan. Ayun ang problema nga. May mayayamang LGU, may mahihirap. Pero ngayon daw, napakinggan ko sa debate ni Senator Robin Hood Padilla, Senator Kiko Pangilinan, and Erwin Tulfo, walang pera, walang budget nga daw. At ang sa 17, how many regions that we have? 7 lang yata ang meron. Sa region ka lang makakakita ng mga bahay pag-asa. Kasi nga walang pondo. Paano yung mga example ni Senator Erwin na yung sa Palawan, kailangan dadalhin pa sa Mindoro. Pero mga ako, Mami area. Chu, ang sagot ko dyan, you guys might not know, share ko lang din, sa barangay, sa barangay Kagawad, yung budget namin, we are required to allocate 5% of the barangay's IRA, yung aming share ng Internal Revenue taxes ng Allocation. national, di ba? Yung share namin, Pera. 5% required sa BCPC. BCPC is for child protection. Ano BCPC? Barangay? Barangay Council for the Protection of Children. Very So good. basta for child protection. So yung 5%, hindi lang sa amin yan, sa barangay. Pati City Hall and provincial government, they're required to allocate 5% to child protection. So dyan dapat nanggagaling yung funding for bahay pag-asa, etc. It really just requires political will and political capital to do the right thing. Eto hindi pera pag-usapan dito. Yung masyadong popular sa mga kabataan. Yung online game. Yes. Roblox. Galit na galit ako dyan. May mga anak ako eh. Si Colonel tumatawa Parang ko may problema to sa mga... Well, lahat naman ng mga bata ngayon mapapansin mo, di ba? Masyado sila engrossed sa mga Online games, no? Dapat ma-regulate din. Maano kasi, Anong by age? law. Anong age? By isipin law. mo, Anong age? dapat may batas ba na magre-regulate nito? Kasi hindi lang naman itong pagpapatay pati suicide, di ba? Yung mga bata, ini-encourage sila mag-suicide. Correct. So, Anong age ng... Social restriction? media tsaka Sa social video game media. ban. Sa Ano? minors? Kasi so, sa UK, di ba? ano bang sasabihin natin sa minors din? Ganun din, balik Di ba tayo yung ulit. mga bansa, may mga bansa nag-set ng limit, 16 years old yata. May iba, Australia. So, kailangan may batas. No? Ikaw, Attorney Jimmy, may balak bang mag-sponsor niya pag ikaw na-elect sa Senado? Pwede actually, pero pagdating po kasi sa mga games ng bata, hindi ako naniniwala sa demokrasya. No? Sa pagdating po sa mga bata, kasi po, unang-una, pinapasok po talaga ng, pardon the word, mga kababayan, demonyo po ang pumapasok dyan sa mga online games na yan. There are actually calls for terrorism, murder, suicide, and sexual acts, no? Na pinapasok sila, sa dami ng AI natin ngayon, pwede po i-regulate yan ng isang algorithm.
but they're not using it because of some probably democratic reason. Ito, tatanong ko sa dalawang attorneys natin, paano mo babalansehin ang karapatan ng batang nasasangkot sa krimen at ang karapatan ng mga biktima ng kanilang krimen? Attorney Jess. Pero dagdag ko muna, Mami Chu, sa July 1, may hearing si Senator Risa Ontiveros tungkol sa... Ayaw daw umatin ng Gory Box. Gory Box, no? Ako personally, video games, I don't think yan yung pinaka kailangang i-focus. But that is part of it, no? Ang mas kailangang i-focus is yung mga parang nag-grooming or yung nag-radicalize to Discord chat, yung mga chats. Yung mga kabataan natin, they're being really fed with a lot of false perception or wrong Which is allowed by information, the game. which is facilitated by Gorbak. Yes. So, ang point ko, it's not just the game per se. So, baka kasi red herring yung game per se. Ang kailangan din natin tingnan is how the game or the communication channels of the game is being exploited by incels or radical groups, etc. Yung balance naman, Mami Chu, syempre we all want justice for the victims, no? Ito naman sa mga kabataan na violate offenders, they should be held accountable indeed, but they are double victims. Victim na sila nung crime that they committed because they victimized someone else, but they're also victims of bad parenting, of a society that failed them kasi naabutan sila ng mga radical groups na niloloko sila, na pinapakain sila ng fake news, etc. So, the balance there should really be best interest of the child. Okay. On that note, let's go to our favorite portion also, na POQ. Colonel, yung POQ namin is political quickies. It's just a short form of saying ano yung mga speculations o mga predictions mo mangyayari in the near future, next week, o kaya bukas sa ating political scene. Well, nakikita pa rin naman natin, no? The same na, kasi Friday na ngayon. Opo. So, mainit pa rin yan. Dala-dala pa rin for next week yan. Opo. Halos parehas lang. Yung mga- Pero kung mapapansin ninyo, nag-die down na yung 18 na, Baleta. na security. Kasi nag-file naman na sila ng mga individual complaint affidavit sa ombudsman. So, At na-charge din sila sa iba-ibang mga congressmen, mga libel. Maraming pwede pa rin lumabas dyan, yung mga magpa-file ng mga cyber libel case. So, diluted na sila. Yeah. So, ano nakikita mong mangyayaring mas malaki? So far wala pa naman din I don't foresee. Of course may may malaking rally on Sunday. Ano nga pala yung Yes. White Ribbon March. Ano po 'yun? Is that national security concern? Hindi naman kasi even yung mga nakikita ko na binababasa ko na gustong sumama doon. Sasama ba kayo? Nandun naman yung pangalan natin, nilagay nila eh. Pero pinag-aaralan pa rin natin. Basta peaceful lang po, di ba? Well, sa akin, basta kasi may nakita rin ako na nagbabalak sumama doon eh. Ito yung may mga agenda eh. Kaya, di ba? Parang... May iwas kayo ma-identify sa mga agenda nila. Tapos nilalagay pa naman nila yung pangalan nila na parang promote nila, ina-advertise nila. So sabi ko, sandali. May magkakakulay na naman ito. Ang hanap lang naman natin dyan is di ba? Yung rally na yan is we're looking, yung accountability and transparency. No? May justice ba na... Asa nangyayari ngayon, sa totoo lang, sabi ko, kung lahat ng yung mga nagsasabi ng mga witnesses na whistleblowers, kung nag-file ka agad sila ng kaso nung September pa o nung October na yan, di ang dami na nakulong ngayon. Di ba, sa totoo lang, yun ang hinahanap natin eh. Dapat maraming makulong. Attorney Jimmy, ano mo? POQ mo? Sige, ibang-iba. Ibang-iba yung prediction ko. Yung mga bagong nirelease ng PGMN, si Franco Mabanta, tapos yung mga bagong tirades ni Mike against the Melvin Batibag, tingin ko iinit yun at magigising muli yung pangalan ni Martin Romualdez. Okay. Attorney Jimmy, Jess. Oy. Ako sana mali ako, Mami Chu, pero kasi di ba yung Tolosa High School, merong intelligence tip na na-prevent. Yes. And then may isa pa parang very recent, kanina lang din na parang stabbing or may mga nakuwang baril, etc. So wala namang nangyaring shooting. Pero I think kasi merong there's a growing radicalization movement. So baka next week, sana wala. Sana magkamali ako. Sana ma-prevent. Pero baka madami pa itong mga bata na na-radicalize. Kala ko sabihin sa July 6 ang impeachment trial.
Hindi, doon muna tayo sa Tacloban shooting. Next Baka pa yan eh. baka madaming copycat. Okay. Copycat Huwag shootings. naman, ayoko na ng copycat. Sana nga mali ako. Okay. Ang kabataan ng pag-asa ng bayan, sabi ng ating national hero, dahil si Dr. Rizal, pero ang pag-asa ng bayan, kusang lumalaki. Kusang lumalaki. Inuhubog ito ng pamilya, paaralan, komunidad at pamahalaan. Ako po muli, si Marichu Villanueva, ang kasama nyo, at kasama natin si Atty. Jean Bondoc, Atty. Jess Falcis, and Colonel General Salamat po, Ariel Jen. Querubin. Salamat po, Sana Jen. po maimbitahan muli namin kayo. At sana po ay peaceful ang ating Sunday sa White Ribbon Rally. Naisip?